Hello everyone! Magluluto tayo ng meatloaf. Yan. Problema nyo bang magpakain sa mga anak nyo ng gulay? Itong gagawin nyo. Isang recipe ko na ito ang pinapakain ko sa mga anak ko nung maliliit sila. So, kailangan natin ng ground beef, green peas, carrots, oatmeal, onion, salt, black pepper. So, ang gagawin na natin ngayon ay i-mix natin lahat dito. Asin, onion, carrots, celery, salt, oatmeal, itong green peas pwede nyong durugin. Yan, dinudurog ko noon. Pero at ngayon malalaki na yung mga anak ko, hindi ko na dudurugin. Alisin na lang nila kung ayaw nila. Pero kung if you want your kids eat, durugin nyo. Yan. Yan, ilagay ko na tong itlog. Binatel ko. Yan. Tapos i-mix natin. Hawakan ko tong GoPro ko dahil hindi pa ako nakabili ng stand niya. Mamaya gagawa ako ng gravy. Yan. I'll show you how to make it. So, ngayon i-mix na natin. Try kong i-mix na iisang kamay. So mix lang natin. Ang ginagawa ko noon, sabi nila, ma'am, good daw yung niluto ko. So kasi at least ito, hindi na nila maalis yung carrots, maganyan, mix na. So, i-mix ko muna ha. Yan, mix ko na maigi. Yan. Tapos, lagay natin sa pan. Yan. Tapos, i-bake natin. So, lagay lang natin dyan. Yan. Nalagay ko na lahat sa pan. Tapos, press down nyo lang. Masarap tong recipe na to. Yan. Mga ingredients, lagay ko sa description box. So, nilagay ko na sa oven. Hi there! Yan, hintayin natin maluto.
Yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe. And thank you sa mga nagsusupport sa akin lagi. Shout out to all. First time kong gamitin tong GoPro ko. Sana maging okay. Yan. So, tignan natin. Gagamit kayo ng whisk para mas madaling i-mix. Yan. Kung meron kayo. Luto na. Dagdag na natin itong gravy. Pero wait natin ng 10 minutes para mag-cool down. Yan, dagdag na natin ang gravy. Yan. Yan.